Yo, himay-himay naman natin yung mga battlefield adjustments ngayong patch. Tulad ng sabi ng partner ko dun sa part 2 ng patch analysis natin, binibigyan ng option ngayon ni Moonton na mag-jungle yung mga tank na hero. At dahil dyan, in-adjust niya din yung additional stat ng full stack na retribution. Galing sa plus 15 na physical attack at magic power, plus 10 na lang siya ngayon. Pero kapalit nito, may kasama na siyang plus 100 extra HP. Tapos yung Bloody Retribution ngayon, mas bagay na lang siya sa mga tank na jungler. Kasi yung damage at HP regen nito ay naka-base na ngayon sa extra HP mo. Inuulit ko, extra HP. Ibig sabihin, ito yung mga HP na galing sa items or emblems. Kaya yung mga assassin main dyan, tigilan nyo na yung paggamit ng Bloody Retribution. Kasi wala na talaga kayong makukuhang damage at HP regen dito. Pero na lang kung magta-tank build kayo katulad ng Tank Karina. Tapos may bago tayong item, yung Steel Leg Plates. Indirect buff to sa mga roamer kasi alam nyo naman na laging gipit sa gold yung mga roamer. Kaya dahil dito may access na sila para sa murang physical defense boost. Sa 530 gold kasi may 45 physical defense ka na kaagad. At take note na yung Thunderbelt na may presyong 2,290, 40 lang yung bigay na physical defense. Yung brute force naman na 1,870, 45 lang. At 54 naman sa Antikyras na may presyong 2,170. Kaya not bad, diba? 45 physical defense para sa 530 gold. At hindi lang dyan natatapos yan kasi component din to ng Dominance Ice na isa sa mga must-have item ng mga roamer. At Blade Armor na nakatanggap ng napakagandang buff. Pero mamaya na natin pag-uusapan yan. Kaya next time na roamer ka tapos balance yung team composition ng kalaban, pwedeng ito muna yung bilin mo. Tapos tansyahin mo kung itutuloy mo ba to sa Dominance Ice o Blade Armor o kakailanganin mo ng Magic Defense tulad ng Athenas o ng Radiant Armor. Dahil napakamura lang nito kaya hindi ka malilate sa pagbuo mo ng Magic Defense at the same time napakataas din ng physical defense mo. Lipat naman tayo sa Molten Essence at Cursed Helmet. Ito pa yung isang patunay na pinagduduldulan na talaga ni Moonton sa mukha natin na gumamit tayo ng tank sa XP lane. Kasi sabi ni Moonton, kung nabibitin pa kayo sa mga buff na nakuha ng mga tank pang wave clear, o ayan, doblehin pa natin yung damage ng Molten Essence sa mga minions. At take note na ang damage ng Molten Essence ay naka-base sa max HP mo. Kaya 800 gold lang, solve na kagad yung wave clear issue mo. Lipat na tayo sa Twilight Armor. Binago na yung passive nito. Kada 2 segundo, yung next attack mo may additional magic damage na base sa extra HP mo. Bagay ito sa mga aggressive na tank o kaya fighter, yung tipong laging nakabuntot lang sa mga kalaban. Tulad nila Hilda, Esme o kaya ni Cho. Kapalit ng bagong passive, pinalitan naman yung bigay na mana at crit reduction nito ng 20 physical defense. Wala naman kasi talagang kwenta yung bigay na mana ng Twilight Armor. At may mas magandang pinaglipatan yung critical reduction nito na ipapaliwanag ko mamaya. Kaya lipat na kagad tayo sa Blade Armor. Mas nagmahal ito ngayon ng 300 gold pero 20% critical reduction lang naman yung kapalit nun kaya sulit na sulit yan. Sama mo pa yung passive nito na base sa damage ng kalaban at physical defense mo. Tapos may slow pa to kaya pang anti-marksman talaga to ngayon. Yung Guardian Helmet naman, tinanggal na yung requirements na kailangan mo ng kill at assist para makuha yung full potential ng HP regen nito. Ito yung dahilan kung bakit hindi siya magandang early game item dati, pero ngayon, fix na siya ng 2.5%. Kaya pwede na siyang gawing core item ngayon ng mga hero na kailangan ng malaking extra HP. Bukod pa dyan, may bigay din tong HP regeneration na nakabase sa 0.5 ng max HP mo pag nakatanggap ka ng damage. Ang problema kasi sa Guardian Helmet dati, pag na-atake ka na, mawawala na yung HP regen. Kaya mas stable siyang gamitin ngayon kasi pag na-atake ka,
humihina lang yung HP regen. Tuwang-tuwa naman yung mga Ruby main ngayon kasi pinataas yung lifesteal ng Haas Claws. Pag dinagdag mo pa yung passive ni Ruby dito, equal na kagad yan sa 8.75% additional lifesteal at napakalaking buff na yan sa sustain niya. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Minor nerf naman sa Immortality. Pinababa yung bigay nitong physical defense, pero hindi naman yan yung dahilan kung bakit tayo bumibili ng Immortality. Kaya hindi naman siya ganun ka big deal. Sa Queen's Wings naman, binawasan yung bigay na physical attack nito pero kapalit nun, pinataas yung spell vamp ng passive nito. To be honest, hindi ko sure kung enough ba tong 15% additional spell vamp para i-consider tong item na to. Parang nabibitinan pa kasi talaga ako. Inayos naman yung activation ng Rose Gold at Magic Blade ngayon. Na-activate na tong mga to bago mag 30% yung HP mo. Dati kasi pag sobrang burst ng kalaban, parang nag-overlap yung activation ng Rose Gold at saka nung damage ng kalaban. Kaya parang hindi masyadong ramdam yung Rose Gold. Yung Dominance Ice naman at saka yung Brute Force, pinalitan lang yung component nito pero same effect pa rin. Sa mga spell naman, pinaiksi yung cooldown ng Petrify. Indirect buff to kay Yuzong, Dairot, Kadita at yung iba pang mahilig mag-petrify. In-adjust din yung sprint kasi hindi na ngayon bumababa yung movement speed nito. Po sa Inspire, description lang naman yung binago, wala naman talagang in-adjust. Tapos syempre yung double XP na bigay ng roaming item ngayon sa first 2 minutes. Panahon na talaga ng tank ngayon. Yun na lang muna sa ngayon. Pagkatapos nito, balik na tayo sa mga analysis ng mga hero gusto nyo. Kaya wag nyo din kakalimutang i-comment yung request nyo. Salamat sa panonood.